dahil sa paggawa at kapakanan ng manggagawa. Yan ang ating issue ngayon! Para sa ating issue ngayon on this lovely Sunday morning, tayo po ay pag-uusapan ng Civil Service Commission na mga courses. 70 nga po yung nasabi kanina ng aking partner at kasama natin para ma-explain yan. Siyempre, sino pa ba? Suki na ng ating programa yan. Si Attorney Aileen Lizada, ang Commissioner ng Civil Service Commission. Attorney Aileen, good morning and happy Sunday po. Good morning po, Ma'am Rica, Sir Danny, at sa lahat pong nakikinig at nanonood. A blessed Sunday to everyone po. Good morning, Attorney. At siyempre, maraming salamat. Linggo, pinaunlakan nyo kami. At medyo late na, belated Happy New Year na rin ho, Attorney. Sabi niyo nga ho kanina, family day, kapamilya do. So, Sunday sa pamilya day. So, kaya nga. Magandang umaga. Anyway, Attorney, ako na ang unang magtatanong dahil yung partner ko hirapan doon sa signal niya, ayos pa rin niya. So, in the meantime, pwede ho ba niya ipaliwanag? Ano ho ba itong mga courses? 70 ho, haba ho ba yung datos na nakuha namin? 70? Ito ho ba online courses, Attorney? Okay. Sir Danny, ang CSE through the CSI, which is the Civil Service Institute, para maintindihan ng mga tao, yan ho ang research and training arm namin. Siya ang learning hub ng komisyon. Kung meron ho tayong MCLE para sa mga abogado, ito naman ho ay ang CSI sa amin at sila ho yung nagde-develop at nagre-research po kung ano yung kinakailangan ng mga leaders ngayon, sa panahon ngayon. Yeah. So, kailangan natin i-upskill at i-train ho sila. So meron ho tayong 10 courses under itong kanilang schedule ng calendar of activities. At ang mga courses po na ito ay iba't iba ho based on sa pangangailangan ng mga empleyado ang mga leaders natin. A workplace. Uh-oh. Yes, sa workplace. So, ang mga 10 courses po na ito, starting February, meron ho tayong 10 courses and then meron ho siyang calendar period. So, ang unang-una po niyan ay ang Leadership Development Programs. Ito ay programa to enhance the supervisory and leadership competencies. Pangalawa po, meron ho tayong flagship programs including the Leadership and Management Certification Program or CPRO. Ito po ay face-to-face at ito po kasi, Sir Danny, sa career path ladder ng isang empleyado, may positions na kinakailangan mo may masteral ka. Kaso sa kabisi mo sa trabaho, hindi ka na pwedeng pumunta sa labas para mag- Tama. Enroll. Kulang sa oras. Kulang sa oras. So ginagawa ho natin itong CPRO and this takes it has the equivalent for CSE ng masteral. So ito po ay time-bounded po at meron ho, pwede ho itong i-take ng empleyado ng gobyerno. And this is also open to sa private but meron hong priority ko kasi po sa pagpasok sa kanila. And then meron ho tayong leadership in the digital era. Kung ang mga leaders or heads of offices natin ngayon ay hindi techie, pero ang direction ng ating bansa ay digitalization. Tama. Eh, kailangan ho, may concern ho tayo dito. So dapat in cadence or sabay-sabay dapat ho ang pagtakbo natin. So dapat titingnan natin ano yung mga sistema ng opisina natin, saan tayo pwede mag-streamline or bawasan ang proseso. Meron din ho tayong 4, manager's role in capacity building. Meron din ho tayong emotional intelligence and leadership. Hindi ho lahat kami na like from ombudsman ako tapos to LTFRB and then to CSE. Hindi ko ho alam lahat itong mga nasa dati sa prangkisa. So the learning curve is quite sharp, no? So pero ikaw as a leader, kung tatanong ka ba? And well-rounded ka, di ba? Yes, para matuto yes, ka. Iba-iba, flexible. Other area, another field, you mean? Uh-oh. Opo, at saka hindi ho dapat you take it against parang dapat alam ko tong lahat so hindi ka na mag-consult. Yeah. Hindi ho, you consult as well. And then meron doon ho tayong developmental conversations for leaders. Meron ho tayong gender diversity and social inclusion. Ethical leadership. This is very important kasi sa ating workplace, paminsan meron tayong mga sexual harassment cases po. And hindi ho part yan ng job description ng empleyado ng gobyerno. Bawal ho ang hipo. Bawal ho yung mga sexist remarks. Hindi ho pwede yan. Ethical leadership. At saka yung mga, kung ikaw mismo ay hindi straight,
apektado ho lahat kung ikaw ay tumatanggap, kung ikaw ay corrupt. Ano mangyayari sa babae? Ikaw yung leader, ikaw yung nagda-drive ng opisina. Kung ikaw ay tumatanggap. So, meron ho tayo mga ganon. And then, well-being centric leadership and CSI leadership series. So, ito ay 10 courses po, 10 programs na ino-offer ng CSE at may calendar ho kami. So, for those who are interested, I gave Zaldi po magpapasalamat lang din ako dun sa staff ninyo. Magaling hong mag-follow up. Hindi naman hong sa... hindi naman siya... magaling ho yun. Magaling hong mag-follow up. So, I gave them the link saan ho kayo pwedeng pumasok sa CSE website through the CSI calendar po. Doon ho nyo pwedeng matcheck. First come, first serve po ito. Yes, sir. Ito kanina, 10 courses to all about leadership, di ba? Ito ho ba, binanggit nyo kasi yung pangalawa, face-to-face. So lahat ho ba ito covered face-to-face ho ba ito? Hindi to online courses. They have to be physically present in a class. Hindi ho. Hindi po. Meron hong synchronous, asynchronous, but the CPRO is face-to-face. All the rest, hybrid, virtual pwede. Po. Ganun? Virtual po. Virtual po. And meron ho tayong mga pinapasagot sa kanila. May pinapasagot tayo sa kanila. May kasi ho kailangan namin i-limit like 200 to 300 persons per program so we can manage the learning. The learning po, no? Kaya may limit. Pero for mga isang araw na course na short lang po, kaya pwede isang araw lang, pwede ka nang matapos para meron may ho, certificate ko completion ka na, ganun? Meron hong isa, let's say if the course requires only X number of training hours, kasi ganito. Pag nag-apply kayo sa gobyerno or for promotion, hahanapan kayo. Experience, titingnan yung personal data sheet. Ilan ang training hours mo? Tapos kung ina-applyan mo ay supervisorial position, hahanapan kayo, ilan ang training hours mo? So ikaw, kung marunong ka, kung meron kang foresight, empleyado ka na, nasa loob ka na, tingnan nyo po kung ano yung kurso na pwede sa inyo. Kailanganin mo para ma-enhance pa yung iyong kaalaman, di ba? Oho, kung parang para, part of your career path, di ba, Tony? Yes, parang ganun, di ba? Correct. Parang you equip yourself. That's what we are here for. We want to upskill yung mga empleyado ng gobyerno. Continuous po. Hindi ho ibig sabihin na nasa gobyerno ka na, okay ka na. Hindi ho. Kasi it changes, time changes. Yes, yes. Virtual ang meeting. You have to grow. Yes, po. Opo. Opo. Oo, partner. Alam ko, marami ka pang gusto itanong din. Ako mamaya ulit. Yes, oo. Na curious kasi ako kay attorney doon sa mga sinabi ni attorney na you can take many courses na basta pasok sa schedule mo. And may isa na parang ano lang on a daily basis, on one day you can take it. Attorney, can you do multiple courses at once? Kung kunyari po, psychosocial well-being Yes, leader mo, na kaya naman pala pagsabayin dahil magkaibang basta schedule. Kaya can you do that? Pwede ba yun? Okay. First of all, you have to go through your wanting na nyo ho yung load ninyo, trabaho nyo. Kasi baka attend kayo ng virtual namin pero ang dami nyo palang backlog. So, you have to go through your head of office. Tingnan nyo ho na parang sabihin nyo, interesado ako dito. And para alam niya na online ka, meron kang i-attend. So, it depends po kasi, let's say for February, meron mga offerings na yan lang muna. And then for March, meron na naman. So it depends po on the number of days, the number of hours, because you will be given a certification. At meron din ho kayong mga isasagot at magko-comment din po kami. Kung kaya ho ninyo at pumayag po yung head of agency ninyo, and it is okay ho yung current load ninyo, and if you are able to do it, why not? Ano ho naman ho ito? Synchronous. Basta sagutin nyo lang ho yung mga assignments ninyo kasi meron din ho talagang assignments. And hindi ho kasi kayo bibigyan ng certification if you do not complete everything. So blended po ang learning natin. Synchronous and asynchronous. Synchronous meaning online, present kayong lahat. At sasabihin ng subject matter expert, tomorrow you submit this, ganito, ganyan, ganyan. So, syempre, sa gabi, gagawin mo yung assignment. Boom. So, the following day, submit. So, meron ho tayong mga checks and balances. Does not mean na if you attend, okay ka na. Hindi ho, kasi kailangan ho natin i-test din yung kaalaman ninyo. Oo. Attorney, pag nagpa-enroll ka ba na ganito, libre ba yan? I'm sorry, partner. Libre? Sir Danny, kasi kumukuha ho kami ng mga subject matter experts. Not all our resource persons po. Meron ho kaming galing sa labas. So, para at least malaman din mga nanonood. Meron ho itong... yung rate pa kasi iba-ibang courses so iba-iba rin yung rate of fees ganun. Meron ho, it depends on the length, the number of hours, the training hours. So it varies po from let's say a range of 2,000
200 to 4,000, depending on the number of days and the number of training hours po. Okay. Partner? Can we use this courses, attorney, to level up yung applications namin for a possible promotion? Definitely, Ma'am Rica. So, a while ago, sabi ko nga kasi, if, let's say, ito ang position ko ngayon, and target ko next year, dito ako na position, at titingnan nyo yung requirements ng position na yun. Nakalagay, example, masteral. Master's degree. So the time frame ko, I will enter CPRO, titingnan ko kailan ang schedule ng CPRO, kasi that is the equivalent of master's for CSC. And ito, I'd like to add dito, no, Sir Danny, Ma'am Rica, itong CPRO kasi, ang gumagawa lang ho ngayon nito ay ang CSC. So we have a pool of subject matter experts for a curriculum ng masteral. But the current commission chaired by Chair Carlo po and kasama ko si Commissioner Ryan Acosta, we have given the go signal to the Civil Service Institute na pag-aralan ang CPRO at baka pwede kaming mag-pilot sa ibang academic institutions. Na, so kung nasa Mindanao ka, hindi ka nalilipad ng Luzon. Yeah. Nasa Visayas ka, hindi ka lilipad. So you just go to the schools, and then if we have the curriculum and papayag ho yung academic institution, that they will also earn the corresponding units. Maganda ho yun. So pinapag-aralan ho ng CSI so that mas marami tayong ma-reach na mga empleyado ng gobyerno. Actually, there are already two universities po na willing na mag-cooperate, collaborate po dito. Baka sorry partner, one more before go ahead, Sir Danny, no? Kasi pag nagma-masterals po attorney, di po ba it usually takes a long period. Pero dun sa CPRO, ginawa niyo po ba ito for hindi na siya extended time, mas maiksi na makukuha nila yung kanilang master's degree, o meron pa rin pong specific months, years na kailangan mong gugulin para makuha ito? Yun nga ang maganda dito kasi this is a couple of weeks in Luzon, in the central office. In the central office, after that, pagbalik nyo sa inyong corresponding opisina, hahanap kayo ng inyong paper or your project, kung ano ho yung within your office lang. So it takes more or less siguro ho mga less than a year. Kung masipag ka, matatapos mo ho yun. At kung mapasa ka, matatapos mo ho yun. So, the initial unloading and briefing and education ho ay gagawin sa central office. At maganda ho kasi may dorm kami doon. At kung empleyado kayo ng gobyerno, pwede ho kayo magstay sa dorm doon. And pababa lang kayo sa second floor, kasi fourth floor yung dorm namin. Eh, wala na ho kayong ano, problema sa, saan ka hahanap ng ano, to stay. But if we are able to farm this out to the different academic institutions, mas maganda po. Oo. So for now, parang ito, learning, yung institution, naka-based lang ba, Luzon-based, or meron pa kayong mga plano na, let's say, to make it nation, mas marami ang maka-avail nitong mga courses na ito, attorney? Ang CPRO po, ang conduct ho is the central office. But all other, nung sinabi ko po, all offerings ng Civil Service Institute po ay online. Virtual po tayo. So, mas marami. So, okay. Our infra on IT, kaya ho na. So, regardless where you are, pwede ka. Basta lang, basta meron kang capability for your na maganda. Wi-Fi mo, di ba? Ganun. Yes. Opo, Sir Danley. Pwede po. Okay. Oo. Okay, partner. So, maganda. So, ang inisip ko kasi, sa nga ba ho ba, attorney, ilan ba ang civil servants natin all over the country? We have more or less 1.7 million government employees po, Sir Danny, nationwide. 1.7 million. And then, how many ang sa NCR? Ilan ang siyempre, majority na doon? Right now, I don't have the numbers of the distribution, but I can leave it back, sir. Pero for now, you can really say na we need talaga, we lack yung capability, yung mga leadership qualities for our mga civil servants. Kaya kailangan natin itong courses na ito. Oho, kasi kagaya nito. Kung kayo ay appointed ng presidente or na-promote ho kayo, hindi ho ibig sabihin, you have the monopoly of everything at you have, pagpasok nyo talagang tatapon kayo ng mga tao. Well-rounded ka dapat.
Oo, so, at saka yung parang if you want your authority felt, ang iba kasi ho, tinatapon talaga yung iba. So, pumupunta sila sa CSE. So, meron ho tayong proseso. So, for those who are new in the offices, you can consult CSE, especially on assignments of employees. Kasi yun ho natatanggap po namin dito. And if you want po, we will be able to assist you in the transfers po, in the assignments. But do not take it against the employee pag humihingi sila ng tulong sa CSE because meron ho tayong proseso on how to transfer employees. Hindi lang ho yung kasi hindi ito sa akin or hindi ito aliado sa akin or ayaw ko ito kasi may gusto ako yung pang-ipasok dito, tatanggalin ko. Hindi lang ho basta-basta ganun. So in relation to that, kasi we have a new government, napakadami ho nating appointments. Marami ho ba dun sa mga appointees ngayon nag-seek ng help sa CSE regarding how to make them more capable, how to make them more na talagang competent in their jobs ngayon? Actually, marami din ho. And meron din ho kaming ino-offer sa regional offices. Yung it's a program ho for the newly elected local executives na meron din ho. Ang DILG meron. Meron din ho ang CSE. Parang how do you hire? How do you fire? Ano ang proseso ng due process? Meron hong ganon. And meron din ho namang lumalapit sa CSE for guidance ho. Marami. Okay. What about courses, attorney, na specialized? Say, para dun sa mga nasa DENR, nasa DOST, na kung kailangan nila mag-level up ng kanilang profession, mas specific yung klase ng kurso na kanilang kakailanganin. May ganong offerings din po ba ang CSE? Most, pag ganito ko kasi, then the corresponding agency may link up with CSI. And kasi if that is the case, then if they want a DENR nationwide, ang pwede hong assist namin ay sino hong subject matter expert nila. Kasi ang IT namin, we have a big IT infra na kaya namin thousands in one room, virtually. But kung sasabihin niyong ang CSE ang subject matter expert, hindi ho namin expert ang, kasi HR ho kami. But we can assist them. We can assist them on getting and looking for mga subject matter experts nila. But more or less, sila kasi ho yung mas may alam. But ang amin is the infra. Baka pwede yung mag-tie up ng ganon. Opo. Yung mga courses din po ba, attorney, pwede natin gawin as a forum? Kunyari, malakihan, like hindi na siya single Zoom courses lamang, but can be done by departments, by whole departments, whole teams. If they will request us, actually, ang ginagawa ng CSE, parang we have an HR symposium because that is our mandate HR. Every year, we have an HR symposium nationwide where all the HRs gather. And this is more or less 3 days. Iba't ibang topics so ang binibigay namin for the HR. This is where we download what is the latest, what are the best practices. You hear subject matter experts coming from abroad. Pupunta ho dito, some ASEAN member countries, participants, so ay nagpa-participate din. This is for the HR symposium. Kasi nga ho, CSE is the centralized HR ng buong gobyerno. But if they want another topic, pwede naman ho nating pag-usapan on how to proceed and kasi we need to find subject matter experts as well. Attorney, kanina, in-outline nyo yung 10 courses. No? Yung dalawa kasi parang medyo nag-rehisto sa akin talaga. Digital kasi yun yung mga napapanood relevant ngayon. At saka itong ethical leadership. Ito ba masasabi ninyo? Ito yung mga marami ngayon na nag-a-avail ng mga courses o ito yung nagiging priority na marami ngayon? Sa inyong pananaw ho, sa takbo ng ating ano ho, ng ating CSE, Civil Service Commission. Ito nga ho, this is quite ironic kasi digitization. Pero nagpapasalamat kami sa Kongreso at under our chairmanship kay Chair Carlo. Finally ho, ang CSE magkakaroon ng Information Communication Technology Office. TikTok. Kasi right now, our IT is just a unit in one TikTok. ang dati kasi ang IT namin ay isang unit lang sa isang opisina under IRMO, the Records Management Office. So with the new commission na we want all regional offices linked together, we want online exams. So pero wala kaming ikto. Pero now, binigyan na ho kami ng ikto ng Kongreso. And we have now the Information Communication Technology Office. So, ito ho, first, you look into your systems, ang mga opisina. And then, ano ho yung kulang? Ano ho yung pwede pa?
So that dapat to kasi you strategize and think saan kayo papunta with yeah. all this ano ho kung uh-huh. I think ang NEDA will be sharing kung ano ho yung saan ho tayo papunta from 2023 to 2028 uh-huh. yung Philippine Development Plan. Dapat aligned ho tayo dyan. Uh-huh. Okay. Partner, merong phone-in question dito yung isa nating kasama sa production staff. Kasi for those na nag-a-avail ng mga face-to-face classes, can they ano ho, file a leave of absence sa kanilang trabaho para maka-attend sila dito? Or nasa ano na yan, individual cases na ho yun, attorney? Okay, meron kami yung term sa gobyerno, official time. Meaning, okay. Papayagan ho kayo ng opisina nyo. For the CPRO, I think this is CPRO. Kasi kung virtual, madali lang naman ho, kaya nandun lang ho kayo sa opisina. So CPRO is usually you fly to Manila para ho to attend the 2-week inputs for CPRO. So ito ho may official time and then you apply for it. Tapos papayagan ho kayo ng head of office niyo kung papayagan ho kayo. Hindi ho babawas. Bale, this is not vacation leave because you are doing work as well, which will be good for your office and also for in furtherance of your career path po, Sir Danny. May official time ho kaming tinatawag. So merong office order, sasabihin, or on official time, so papayagan ho kayo. Okay. Or official business. Pag official business, meaning, pag official business, papayagan ho kayo, pasama yung plane fare nyo. Pero pag official time, kayo hong babayad ng plane fare nyo. Di naman po yan, official attorney, business. Dadalhin sa ibang bansa for foreign trips doon mag-aaral. Ay, hindi ba? Iba yun, iba naman yun. Baka junk. Oo. Lang yung pupunta. dito ho tayo, dito po. Oo. Okay. Sa sanction ng CSC, di ba, attorney? Opo, opo. Hindi ho tayo gagawan sa ano ng workshop sa labas po. Dito ho tayo. Okay. Partner. Yeah, yun yung maganda kasi ang dami na nating chance to upskill, di ba, upgrade ourselves. Nang nandun lang din minsan sa comforts ng opisina, sa bahay, kung kakailangan niya na naka-work from home lang din tayo, at least may chances ng CSC na binibigay para ma-level up mo yung sarili mo. Attorney, for those na mga nakikinig na civil servants natin ngayon, paano po nila malalaman, makita yung mga courses na pwede nilang applyan? Okay, pasukan nyo lang ho yung website ng CSC and then makikita nyo po doon kung saan yung link for the CSI calendar. I gave that ho to Zaldi a while ago. It is csi.csc.gov.ph and you look for the Learning and Development Calendar or LND. And Ma'am Rica, pwede ba ho may plugging lang din ho ako for the... Sige, go ahead. So attorney. February 5 po is the Foreign Service Officer Exam. Thank you. It's the Foreign Service Officer Exam. So this is a tie-up with DFA. Nationwide ho, there are several centers. Ito ho yung exam for the Foreign Service Officer Exam. And then for March 26, we will have the first ano ho, pen and paper test nationwide. For all those, kasi ang target ho natin ngayon is 700,000. And part ho dito, I am happy to say that we're first time that the cadets of the Philippine Military Academy together with their non-uniform personnel will be taking the civil service exams because meron hong pinapag-usapan, understudy pa ho yun sa CSC at sa PMA, but we would like to, kasi marami ho sa retired na mga AFP, they are not covered by CSC kasi uniform personnel ho sila. So pag lumilipat ko sila sa civil service, wala ho silang eligibility. So for the first time, kukonduct ko tayo ng civil service exams for the cadets. Maganda yun, ha? March. Yes, sir. Yes, sir. Kasi ngayon, marami na appoint na galing sa military. So this is very relevant yung itong binanggit nyo ngayon, attorney. Oho, kasi pumapasok sila sa Department of National Defense, DIND, yes. OCD. Security Advisor, di ba? Yes. Again, opo, tapos hindi naman counted as government service. So tinitingnan ho ng CSC how we can help. And nagkaroon na ho ng dalawang meetings ang commission with them. Opo. Ayos. Attorney, sorry, I forgot to ask. Ito pong January 27 po ba yung last na deadline for the CSC exam? For March po ba yung first natin for this year? March 26 po
Yes, hindi. Yes, ma'am. Civil service exam po, di ba, attorney? We do that every year. We have two exams. Twice a year. The next one is in August po. So, for those who are interested, kasi for the past 2 years, hindi ho, konti lang ho pina-exam kasi nga pandemic. So, the commission increased the target to 700,000 nationwide. Usually, 300,000, 500,000. Ngayon ho, ginawang 700,000. So, we are aiming at gymnasiums, big centers para maging testing center po. Okay. Sige. Alright, ayan. Okay, so, tying up with the local government. Mm-mm. Maraming salamat, attorney, dahil for your time. Of course, it's a weekend, pero nabother ka pa po namin for this. Thank you, ma'am. Thank you rin sa pagkakataon. Salamat po. Attorney. Thank you. Ingat po. Thank you.